Hello. I would like to inquire, how long is the flight to San Francisco? Okay. Ay, sabi ng operator. Hindi ko pa naririnig yan. Just a minute, sir. Sabi ng lalaki, thank you! Tapos sinabay. Ano yun? Yun na yung joke ko. Hindi ko nag-gets. Natatawa ako pero hindi ko nag-gets. Just a quick heads up before we start. Everything shared in this podcast reflects the personal views and experiences of the host and any guests. It's meant to inform, inspire, and entertain, but not to replace professional advice. So take what resonates, do your own research, and make the best decisions for yourself. Maray na aga, Maray na udto. maray na banggi. Kung nasa yaman ka mo nagdadawag sa mundo mo niyan, welcome to Oragon Talks, Story ng buhay. Bicolano style. Good evening, good afternoon. Good afternoon, Nyano. Ganyan. By the way, my name is Dirk, I'm Joy. and we are your hosts for today. And we are gonna be your host for the entirety of this podcast. Mm-hmm. So, kumusta? How's your Sunday? Boring. Boring? Wow. And kinda worried kasi, hindi naman worried, but medyo nafe-feel ko na yung stress. Ba't tayo nagtatagalog pala? Oh, yes, of course. Just like what we've mentioned last episode, on our 10th episode, napag-usapan na namin, magtatagalog kami. So, every 10th episode, magtatagalog kami. So, there are going to be specific topics that we feel na everyone should be able to appreciate and understand. Hindi lang mga Bicolano. Kailangan mas marami yung reach. Yes, mas maraming audience kasi we feel na importanteng information ito na malaman ng mga followers natin, And right? friends, And yes. friends, of course. Oh, by the way, congratulations to the New York Knicks for winning the NBA championship kanina lang. Am I right, Jade? Yun, 1994. Actually, okay naman yung Spurs. But kita kinakausap nito? No comment. No Dahil comment. wala naman akong alam sa basketball. Ayun. So anyway, let's start. The reason why we are speaking in Tagalog is Tapos nag-English ka ngayon. like what we said, medyo importante itong information na malaman ng mga tao. So ano lang to, this is only based from our experience, right? And sa mga makakapanood nito, hopefully you'll get something out of this. Yeah, siguro we are considering this as a special episode. Yes, special episode. Yes. That Kaya episode. magtatagalog ka. Magtatagalog kami. So, Ano ba ang topic natin ngayon? okay. So, ang topic natin yan is actually something almost everyone, pero most, I guess, will love to do actually, which is ang magbakasyon. Mag-travel. Travel. This is very timely kasi Oo. recently nag-travel tayo. Exactly. So hindi probably. Ito talaga yun yung reason kung bakit naisip namin na i-discuss yung topic na to. Yes, Okay, of so- course. And marami kaming takeaways dun sa travel namin na we would like to share with you guys. Kasi nga, hopefully yung mga mali namin, Wag nyo nang gawin. huwag nyo nang maulit, di ba? So, our episode for today is DIY or do-it-yourself versus Tour package. ayun. So, ano ba talaga ang mas magandang piliin if you are planning to travel? Yes. Ano to ha? Mainly abroad. yeah, abroad. Kahit siguro so kahit domestic, local, yeah. oo, kahit local, kahit domestic. Pero based on sa experience natin, may most of the points na pag-uusapan natin dito is yung tawag Travel doon, natin abroad. outside of the country. Okay. Ayan. Mhm. So, DIY versus tour package. Alin nga ba ang mas okay, Aha. right? Ano ba? Sige, ikaw na muna. Baka may naisip ka. Japan. Okay. Kasi mahilig ako sa anime. Japan talaga. Okay. Oh. Sige. Japan. Yun talaga. Japan. Okay. Ako naman, wait lang ha. Ano ba? Okay. Huwag mo sabing Siguro- Paris na naman. No. Kasi yung dream destination ko talaga napuntahan ko na. Which Alam Which mo was- naman, di ba? sa US. Hindi. Brazil. Di ba sabi ko sa'yo, when Ay, yung nagkakwento ko pa about dun sa World Atlas
So, I was 5 years old. Tapos, may binili sa aking set of encyclopedia sila mama. Tapos, merong kasamang World Atlas. Tapos, na-remember ko, merong page doon about Brazil, Rio de Janeiro. Tapos, may nakita ko yung Christ the Redeemer. Sabi ko, gusto kong pumunta dito. Sabi ko sa papa ko, Papa, gusto kong pumunta. Tapos sabi ni Papa, naku, ang mahal ng dyan, pamasahe, wala tayong pera. So, tumatak yun sa akin. Sabi ko, balang araw, mapupuntahan ko tong lugar na to. And then, Tumatak yun sa akin, ang mahal pala. thank God kasi, ayun, napuntahan ko naman siya. May So, opportunity. there was an opportunity. So, napuntahan ko and I remember when I reached the place, talagang naiyak ako kasi sabi ko, wow, finally, yung dream destination ko. So, since napuntahan ko na yung dream destination ko, ngayon, nag-iisip ako, ano ba, kung libre ang ticket, round trip ticket, saan naman ang gusto ko? Okay, siguro, Alright, before we continue, since napuntahan mo na yung dream destination mo, were you disappointed ba? No, I was not It met all your expectations? Yes. Talaga? Kulang pa nga. Oh, that's good. Sana nakabalik pa, but I was not given the chance na to, go back. But anyway, so ngayon, at the top of my mind, siguro Switzerland. Bakit Switzerland? I don't- Kasi dun ginawa yung ano? Yung sa Korean something. Hindi. Ano? Tong Toblerone, yung favorite na chocolate. Hindi. Di ba? No, feeling ko lang kasi sobrang ganda ng lugar. I just find the place amazing. Feeling ko sobrang ganda niya. Very picturesque. Picturesque. So, yan, Switzerland. Okay. So ako, Japan, ikaw, Switzerland. Ayan. Okay. So anyway, dito sa episode na to, episode 10, this is episode 10, right? We'll be discussing, yun nga, DIY versus tour package, ano yung pros niya, and then ano yung cons niya. Okay. So let's start with, ano muna? Ano ba to? How do you, Ay, ano ba yan? ayan. So let's start with the pros muna ng DIY. Okay, sino muna ang magta-travel? Okay, so based from our experience, well, every time nagta-travel kami, we travel as a family. Okay, so meron kaming kasamang mga bata, may kasama kaming matanda. So that means, ano yung pro doon? Okay, so, well, we have to share with our listeners and viewers na pareho na nating na-experience yung DIY and yung tour package. Okay, so the very first time na lumabas tayo, nag-DIY tayo. Yes. Okay. That's courtesy of your cousin. Okay, Siya yung nag-DIY. hi Titet, shout out. Okay, so Shout out. si Titet yung nag-asikaso ng lahat. Yes, Kami naman, true. okay, sige, ano bang gagawin namin? Wala, sige, ano lang. Hindi, tayo yung nag-book ng tickets. Ay, nag-book naman pala ng diba? tickets. Nag-book the tickets. But aside from that, halos lahat ng itineraries, siya na talaga yung nag-ayos. So anyway, based from our experience, yung DIY, of course, obviously, kaya nga do it yourself, ikaw na yung bahala sa lahat. Okay, so when you say ikaw ang bahala sa lahat, that's from Accommodation, plane ticket, itinerary, lahat. Itinerary. Even yung ano tawag doon, transportation, ikaw na lahat. Lahat. pati yung places where you're gonna eat. Yan Lahat. ang importante. Wag naman puro 7-Eleven lang. Wag Hindi naman puro healthy. 7-Eleven. Okay. And then, ano pa ba? If DIY tour, syempre, flexible yung schedule. Okay. Especially since may mga kasama tayong matanda, di ba? So, if you want to wake up a little bit late, okay, you can True. do it. Okay? Ano pa ba? Also, pwede, tinuturo talaga. Ito, okay. So, kasi ang nilagay mo dito, daddy, pwedeng mas mura. Actually, pwedeng mas mura. Di ba you remember, our tendency kasi is if we're gonna be traveling outside of the country, book ka ng ticket mo gamit ng Cebu Pacific, pabalik Cebu Pacific. Pero yung ginawa natin dito, ni Natitit, nag-books na tayong pabalik gamit yung ibang airline, HK Express if I'm not mistaken. Okay. So, mas mura nga naman yun.
compared sa Cebu Pacific. Oh, not only that, pwede ka pa rin makamura if mag-aabang ka ng seat sale. Seat sale, exactly. Yun. Actually, yun yung ginagawa nila sa mga DIY. Yun yung style nila. Magbubook ka in advance kasi mag-aabang ka ng seat sale. So, mura yung plane ticket. True. And then, syempre, pag DIY, maghahanap ka rin ng murang accommodation. Yes. Yes. And then, ano pa ba? Aside from murang accommodation, even paano ba yung transportation? Do you think mas makakamura ka sa transportation if DIY? I think so kasi if tawag doon, if may yung sa tour package, 'di ba? If merong what do you call that again? Yung Transport? No. Yung airport. yung tour guide. Binayaran natin yung nun, yung tip. Magti-tip ka sa tour guide. So, at least kung sariling transportation lang, all you have to do is, as long as nakalatag na yung itinerary mo, yung local na, pamasahe lang sa bus or Grab. sa Train. sa train. That's what we mostly did nung nag-DIY tayo sa Hong Kong, di ba? Well, kasi mostly train lang naman puro talaga. train lang. Swerte lang namin dun sa Hong Kong kasi napakaganda ng transportation system nila. Sobrang ganda, di ba? Super. You don't have to ride a taxi talaga kasi Oo. parang, Very efficient and convenient talaga. from point A to point Z. Point, Talagang karating. Kailangan mo lang talaga mag-research para hindi ka malito. Okay, eto na. Mamaya na, sa cons na yan. Okay, cons. Sige, kwento mo. Hindi, okay lang kasi may cons tayo. Okay, so yun muna yung pros ng DIY. Okay, and then, sa tour package naman. wait lang, meron pa pa dito. ba? Okay. Sa DIY, mas authentic ang experience. Bakit mas Why? authentic? Ikaw ang nagsulat. Bakit mas authentic ang experience? Kasi mapipili mo yung talaga yung gusto mong punta. Kasi kung tour package, di ba, kahit hindi mo gustong puntahan, kasi feeling mo it's not authentic, parang pang turista lang, syempre, wala kang choice kasi tour package yan. Pero at least, kung DIY, you can, tawag doon, you can pick kung ano lang yung talagang feeling mo, mai-immerse ka dun sa culture And nila. not only that, ay sa ano na ba yun? Cons na ba yun? But Yung alin? anyway, yun nga, ang maganda, kaya sinabi mong authentic kasi not only that even yung oras, like halimbawa gusto mong magtagal dito sa Exactly. tourist destination na to. So hawak mo yung oras mo. Hawak mo Ang ang beat. BT. Okay. Okay. So, sa tour package naman, wala ka na talaga ibang iisipin. Sila na ang bahala sa lahat, di ba? So all you have to do is just piliin mo lang kung ano yung kung saan mo gusto pumunta, kung anong bansa, di ba? Kung anong country. And then, magbabayad ka. And then, nandun na lahat. Ilalatagan ka naman nila nung itinerary. yes. And then, you have to wait for the flight details. Ibibigay yan few days before the flight. True. So, that means convenient na kasi wala nang hassle na ipaplano mo yung time, ipaplano mo kung saang hotel kayo dapat pumunta based on your itinerary. Tapos, Yung schedule. And obviously, less stress na siya. Yes. And ang isa sa pinakamagandang gusto ko sa tour package is may tour guide nga. Di ba? Kumbaga, apart from experiencing the country itself, you get to learn about stuff. History. Tulad ng I'm not sure kung tama yung pagkakaintindi ko. Yung sa Danang. It's pronounced as Danang pala at hindi Danang. Kasi it was pronounced as Danang before nung hindi pa part ng Vietnam yung place na yon. Tapos after nang naging part na siya ng Vietnam, iba na yung pronunciation, Danang na. Ano ba siya dati? Kalimutan ko. Pero Okay. before, tama naman daw, sabi ng tour guide, Danang and Danang, tama naman. Pero yung Danang daw kasi, yun yung old pronunciation na. Parang hindi ako nakinig. Ano bang ginagawa ko? Natutulog. Baka natutulog ka nun sa Okay. So, yun yung maganda sa tour package kasi yung mga points na sinabi ko at wala ka na talagang ibang iisipin. You're not gonna think of anything, less stress na talaga.
That's Okay. true. Stop mo na, stop. O, ayun. So, may May intermission. may intermission. May background noise kami. Ano yan eh. Ano yan? Xylophone. Narinig mo? Oo. Narinig Alam mo kung bakit? Bakit? Fiesta sa Iriga. Iriga, happy fiesta, may parade. Nakarating dito yung parade. Sorry, guys. Okay, so anyway, yeah, please bear with us na lang Yeah. if naririnig niyo yung xylophone sa background. Okay. So yun nga, yun yung maganda sa tour package. Yun yung pros niya. Mhm. Wala ka talagang isipin. Ano na lang siguro, ang pinaka-problema mo na lang dyan is, of course, yung papers. Mhm. Kasi kailangan mo yung passport mo. The usual. The Kasi usual. even sa Hindi. DIY. Paano yung mga hindi pa nakapag-travel abroad? So, yun, Okay. diba? Pero, so, yun nga, if ever mag-travel ka abroad, isa sa mga kailangan mo kasi kasuhin, of course, is yung Your passport. passport. Make Tapos- sure na walang mga stain, walang Yes. punit. Exactly. And, And dapat, hindi pa siya mag-expire in the next 6 months. Oo. Tama? that's true, that's true. And of course, syempre yung leave mo. Mhm. Kailangan approve na ng boss mo yung leave mo. And for, for, Government employees, kailangan meron kayong travel authority. Mhm. Dapat kinukuha yan, if I'm not mistaken, mga 2 months in advance. Exactly. Kasi yung iba yung travel authority, pinapadala pa sa region. So, Yeesh. sa region pa yung may pipirma. So, medyo matagal. medyo matagal yung process. So, dapat 2 months in advance makapag-request na kayo. Ay, so yun yung the usual. Mhm. So, DIY man siya or tour package. Mhm. Yun yung Dapat makasikaso. i-prepare nyo yan. So, yun yung mga pros ng tour package naman. Mhm. And of course, this is perfect for people, for a group of tourists na may mga kasamang bata and Oldies. elderly. Pag tour package, it's either may bus or may van na. Susunduin nilang kayo. Mhm. Galing sa hotel, papunta sa destination. Pati yung pupuntahan yung restaurant, kung saan kayo kakain. Everything's na talaga, pulido na. Oo. Wala ka nang po problema. Wala ka nang iisipin. Ngayon, dun tayo sa mga pros and cons, di ba? So, I remember, pag DIY from the hotel, from the airport, Mm-mm. nung nasa Hong Kong tayo, nahirapan kami. Di ba? Mm-mm. Dumating tayo ng Hong Kong siguro mga 11 p.m. na. Oo. Oo. Kasi minsan, especially sa Cebu Pacific, I've noticed this, na may ang mga tawag doon, may mga certain countries na isa lang talaga yung isa lang yung schedule. Mhm. Tulad mo Flight. sa Bali. Mhm. Isa lang. So, if ever you have plans to go somewhere, tapos isa lang talaga yung schedule, isa lang yung flight, mag-a-adjust ka talaga doon. Kasi, what if yung tulad sa atin, at least yung sa atin, dumating tayo, 11 p.m., di ba? Mhm. Pero naka-ready na yung hotel. Mhm. Paano kung dumating ka ng mga, let's say, 5 o'clock in the morning, tapos mag-check-in ka 2 p.m. pa. Di ba? So, saan ka pupunta nun? Yeah. So, kung sa DIY, kailangan planuhin mo na kung saan ka muna pupunta, Mhm. dala-dala mo yung maleta mo while waiting for your check-in time. Kasi sayang naman, Mhm. nandun ka na eh. Sure. So, sa tour package naman, pulido na nila lahat yun. May bus na nag-aantay sa inyo. So, before you even check in, may konting sightseeing, breakfast, or whatsoever. Diba? Yun nga lang, pag medyo alanganin yung oras, Mm. wala ka pang tulog. So, mapipilitan that's true. ka na pumunta dun sa mga tourist destinations kahit medyo antok na antok. Lalango-lango ka pa. True. You mentioned something about yung sa Hong Kong. Nakarating tayo ng 11 p.m. doon. Yeah, nakarating kami ng mga 11. Oh, mga ganun. Mga 10:45 or Oo. something. Tapos, syempre, since wala ngang airport transfer or bus transfer, ayun, so DIY tayo. So, ang DIY. hirap, nag-antay kami ng bus. And then, from the airport to the hotel, ang layo, mga 1 hour pa yata yun. 1 hour. Oh, Oo, 1 hour. mga 1 hour. So, nakarating kami ng hotel past 12. Tapos 12 na. Mag-1 a.m. Tapos the next day, magde-Disneyland tayo. Oh my God. So, yun yung doon, yun yung naging problema namin. Antok na antok kami, pagod na pagod. Pero, wala, ganun talaga.
walang Ganun talaga walang maayos na airport transfer. That's true. Okay. Ikaw ang sasalo ng problema. Ha? So if ever nagka-problema, Okay. ikwento mo yung naging problema natin doon sa Hong Kong. May naiwan, di ba? Naiwan? Sino naiwan? Sa MRT. Oh my God, eto, Di ba? Problema yun. So, nag kami, syempre DIY nga kami sa Hong Kong. Tapos, nasa kami, train. Mm. Tapos, syempre, kailangan magmadali. You know naman, pag mga ganung lugar, kailangan mabilis kang maglakad, di ba? So, True. since meron nga kami mga kasamang oldies, mga senior, so, nakapasok na kami ng train, tapos itong kasama namin, si Mama at saka si Auntie Libet, nasaraduhan ng train. Buti na lang, si Anin, yung isa kong pinsan, naiwan with them. And sanay na yun sa ibang bansa. Oo, so, yun yung, anong tawag doon, parang, wala na, nakakatawa for us, pero just imagine kung yung dalawang matanda yung naiwan, tapos Oo. wala silang kasamang marunong talaga. Exactly. So, medyo nakakakaba, di ba? Kaya ikaw talaga, if ever, kasi wala naman talagang trip na perfect talaga eh. Yeah. Every now and then, magkakaroon ng problema. So, pag DIY, ikaw lahat ang sasalo niyan. Pero, looking back, nakakatawa siya. Nakakatawa na siya. Nakita ko yung mukha ni Mama. Alam mo, parang Alam mo maiiyak na sila. Oh, yung parang katapusan na ng buhay. Kasi siyempre, kahit naman siguro sino, hindi ako Hindi ka nagplano, sumama ka lang, hindi mo alam kung saan ka pupunta, saan ka bibili ng ticket, Wala kang cellphone na gumagana. may language barrier pa. Ayun. So, yun nga, sa DIY pala, at kahit sa tour package, please do not forget, kumuha kayo ng, it's either yung SIM card Mm. or yung pocket wifi. Mhm. Importante. Buti na lang, no, kumuha tayo sa Vietnam. I mean, kumuha tayo sa NAIA, Oo. tapos gamit natin siya sa Vietnam. Oo. Pero Meron na. doon, Meron na kasi akala ko before wala. Pero meron na pala. Sa Pilipinas pa lang, pwede ka nang kumuha. Yung pagpunta naman natin sa Hong Kong, doon ko na mismo sa kinuha airport. sa airport. Oo. Nandun na siya. Ang problema naman kasi doon, isa lang yung kinuha mo. So, lahat naman nakakonect sa'yo. Oo. Syempre, pag wala ka, si mama, walang internet. That's true. Oo. So siguro, ang ibang ginagawa nila is yung bumibili nila ng SIM card Yeah. dun sa destination country. Pero minsan, mas mapapamahal ka pa. Pag ginawa. Minsan, oo. So ang cons naman sa tour package, most of the time, mas mahal siya. Mhm. Kasi ang ginagawa ng mga travel agencies dito sa Pilipinas, pinapasa lang naman nila tayo dun sa isa pang travel agency, dun sa Parang destination counterpart country. nila. Oo. Mhm. Pero most of the time, they are not the same company. Mhm. So parang broker lang yung mga travel Agents. companies Company. dito. Ayun. Yeah. So kaya minsan mas mahal. Although mapapamura ka kapag merong kasamang mga shop tours. Ayun. So I wanna talk about that nga pala. Sige na. 'Di ba? Go. Minsan may makakita ka mga nasa 25,000, tapos 5 days ka na, 4 nights, or 4 days, 3 nights, tapos parang, uy, okay to mura, ganun-ganun. Kasi may mga kasama yun na shop tours na tinatawag. So pag sinabing shop tours, pag na-receive niyo na yung itinerary niyo, may nakalagay doon. So you have to read the fine print na kapag merong shop tour, hindi ka pwedeng umalis, hindi ka pwedeng humiwalay. Kasi pag humiwalay ka, may penalty fine. na Dun sa amin, $50 $50 per tour. per tour. Per shop per tour. shop. Oo. $50 ha. Oo. Okay. Pero kung isip mo, parang, okay lang naman yan. Shop tour lang naman pala, mag-i-enjoy ako. But, no. Wait. Kasi most of these shop tours, ang mangyayari niyan, pupunta kayo doon, say for example, factory ng silk. Mhm. Pupunta kayo doon, tapos may mag-greet sa inyo. Minsan, Pilipino pa. Mhm. Na sabi, oy, welcome to this factory, this is what we do here. Tapos meron pang may tawag doon yung how we manufacture this and that, yung pros and cons pa. Pero at the end of that, bebentahan kayo. Mhm. Pero you're not required naman na bumili. Okay lang naman. Okay lang naman. Ang problema doon, yung time na nasasayang because hindi nga required, pero Oo. mafe-feel mo naman na parang ano tawag doon? Parang you cannot leave the place na hanggat walang bumibili dun sa grupo nyo. Parang Oo. gano'n.
So, Kumbaga, i-hold kayo dun sa area. that's true. So, na-experience namin, as unfortunate as it was, tawag doon, 2 hours, almost 3 Three hours hours. na, nandun pa rin kami doon sa Shop. shop na yon, sa shop tour na tinatawag. Kasi merong iba talaga naman na may pera, gustong bumili. Mhm. Pero they are not gonna release that unless wala pang iba pang bumibili. Parang Kasi, may quota sila Exactly. kasi. Oo, may quota. so, ayun, if ever may nakita kayong mura lang talaga pero may shop tour, the best that you can do, I guess, is tanungin nyo, meron ba kayong walang shop tour? Mhm. Or kung meron mang shop tour, ito ba yung tour na medyo matagal, na mga 1 hour, 2 hours, Mhm. mga ganun. Although, minsan kasi hindi din naman alam ng ano yun eh, Ng agency. ng agency eh. Oo. Kasi ang alam nila, kasi di ba tulad nung sa atin, ang alam nila, tour lang talaga, pero they didn't know na we spent 3 hours dun Mhm. sa specific place na yan. Yeah. So yun, siguro if may nakita kang shop tour, magtanong na lang kung meron ba kayong ibang package na walang shop tour? Mhm. Or tanungin nyo, ito ba yung sapilitin ba to na pagbebentahan kayo, kailangan nyo bang bumili or something like that? But again, ang alam namin, pag walang shop tour, mas mahal. Mas mahal. Mas yung mahal, package. Mas mahal. And hindi kami informed doon hindi namin Oo. alam yun. Kasi nga yung pag-alis namin, recently, ano lang yun, mabilisan. Mabilisan lang, Walang mabilis lang. Oo. research yun. So, So, akala namin, uy, nakamura tayo. oo. Yun pala, pagpunta mo dun, mapapamura ka. Tapos, one more thing, mali rin yung alis namin kasi may mga surcharge. Mm-mm. So, medyo napamahal pa kami. May additional True. additional charges pa because nga yung pagtaas nung ano, Gasolina. diba? Oo. So, Wala tayong control din. wala kaming control. Oo. Pero, syempre, medyo nakakagulat kasi, yun nga, parang additional more than 10,000 pesos pa yata. Oh. Tapos ang cons pa sa DIY is fast yung pacing eh. Parang, Mhm. oy, let's go. You only have to spend like, let's say, 30 minutes here. Yeah. Tapos pagkatapos kumain, oh, bilis. Punta lang sa Mabilisan bus. lahat. Oo. Although okay siya sa mga senior kasi nga, hindi na kayo ma-stress maglakad and maghanap ng sasakyan. Yeah. Oh, pero ang nakaka-stress lang naman nun is mabilisan talaga yung pacing. Mm-mm. Kasi may nahabol kayong oras. True. Kasi fixed nga yung itinerary nyo. Mm-mm. Ayan. Tapos minsan, kulang din sa immersion kasi nga, tulad nung may pinuntahan tayo, mas mahaba pa yung shop tour, yung 3 hours na shop tour, compared dun sa tourist destination talaga. We only spent like 40 to 45 minutes dun. Mm-mm. Ayan. So, kulang sa immersion kasi nga, tour package eh. Yeah. So siguro, yun nga, like what I said, kung may mga tour package na may nakita kayong shop tour, if ever may budget naman kayo, ask for a package na walang shop tour. Diba? Mhm. Ayan. Okay. So, yun yung mga cons sa tawag doon sa Tour package. tour package. Do you have anything else to add? None. None. Meron pa, may naaalala lang ako. Yung cons naman doon sa DIY. Ayun. Ito naman, pag wala ka namang, ang tawag doon, ano nga yun? Wala kang, ano ba yan? Nawala na naman ako. Wala kang tour guide. So, Oo. when we went to Macau, Ay, oo. remember mo yon. So, wala kaming tour guide. So, hindi naman namin kabisado yung place. Mm-mm. So, tapos na-hold pa kami sa immigration because may mga bata kami Grabe kasama. yun. And Sobra yun. nagkataon na holiday pa noon. So, sobrang tagal namin. Weekend tapos holiday. Weekend, holiday. Tapos, ang haba ng pila sa immigration. So, sobrang limited yung time namin sa Macau. So, ang original plan was, hindi kami kukuha ng tawag dito? Tour guide. Tour guide, ano ba yan? Hindi kami kukuha ng tour guide. Tapos, ending, kumuha kami ng tour guide kasi hindi naman namin kabisado yung place. Exactly. Oo. Tapos, sobrang limited na yung time namin. Pero the good thing about that, kasi yung tour guide na nakuha namin is Pinoy lang din naman. Pinoy. Oo. Oo. Tapos mura lang din sila. Hindi sila ganun kamahal. Yes. Mura lang. And talagang alam nila yung gagawin step by step. Every step of the way,
kalkulado. Oo. Kahit Kahit- sobrang hapit na yung oras, Exactly. diba? Oo. Lahat naman napuntahan. Yun nga lang, kulang na talaga. Pero yung pabalik tayo ng Hong Kong, tumatakbo ako noon. Oh my gosh, dala Hawak-hawak kasi si Blair, baby Tulog. pa siya, tulog. Kasi takbo Ang talaga bigat. ako. Oh, Di ba sobra. kinukuha ko nga rin kasi nga tinutulog. Pero di mo kaya ang sobrang bigat. Sobrang bigat. Oo. Kasi last bus na yon. Oo. Di tayo makakahabol dun. Hindi kami pwedeng maiwan Oo. ng bus na yun. Ay, naku, grabe. Pag iniisip ko ngayon, ay, Nakaka-stress. Oo, nakaka-stress. nakaka-stress. Oo. Isipin mo kung ano yun, kung tour package yun, walang stress. Walang stress. Oo. Sasakay ka lang sa bus, sumunod ka sa schedule. Sa schedule, oo. Okay. So, yun yung mga pros and cons between DIY and tour package. Then again, at the end of the day, depende talaga yan sa kung ano yung kailangan nyo. So, siguro if couple lang kayo, Oo. so okay mag-DIY, walang problema. Kung Diba? tayo, di ba? Kahit Oo. nga nawala tayo, Oo. nawala kami, okay lang. Okay Naglakad lang. kami, ilang oras, Oo, almost 2 hours. pag-aaralan nyo lang talaga yung place, yung tawag doon, especially ito pa pala, na-experience pa ako. Tawag doon, always make sure na meron kang currency nung country na pupuntahan nyo. Kasi pwede rin naman kayong mag-withdraw sa ATM. Kaso mataas yung charge. Mhm. Depende sa kung magkano yung i-withdraw mo. So if ever mag-withdraw kayo, kung wag yung paunti-unti, lakihan nyo na. Kaya So, nga ang sabi, ang gamitan na raw, gumamit ng GCash, Or yung Maya, may or go GoTime. time. Ayun. Okay. Kasi it's either walang additional Charges. charges or Minimal. sobrang konti lang. Mm, Ayun. yes. So yun. So Ano depende. nangyari sa card mo? Kinain. Kinain ng ATM. Card mo. Hindi ko napindot yung English. Hindi ko naintindihan yung nasa screen. Yung pala, yung card ko nakalabas na. Ha? Nakalabas yung card ko. Tapos dapat pala, sa Vietnam to kukunin mo kagad. Kapag hindi mo siya kinuha, Kakainin mo siya? kakainin siya. Oh my Ayun. God. So, na-stress ako doon. Tinawagan ko pa yung yung sa bangko. Tapos, halos hindi kami magkaintindihan kasi malabo yung audio niya. Mhm. Ang ending, pinakancel ko yung card ko. Tapos, ginamit yung GCash ko. Mm-mm. Yun na lang yung nangyari doon. Tapos, So, yun, tapos credit card. credit card. Kaya huwag tatanga-tanga. Pag sa ATM, pindutin yung English. Mm. Tapos yun nga, sa Vietnam and I believe sa Laos din ata or kahit siguro sa ATM, pag hindi mo kagad kinuha yung card mo, kakainin niya ng ATM. Okay. So yun yung So yun, again, sa DIY, may mga pros and cons tayo. Sa tour package, may mga pros and cons din tayo. Depende talaga yun. So kung ano yung kailangan nyo. So if may elderly or may bata kayong kasama, I would Recommend. highly suggest Mhm. mag-tour package na lang kayo para less stress, less problema sa transportation, nakalatag na lahat. Susunod na lang kayo. Pero kung medyo adventurous kayo, barkada, or couple kayo, tapos okay lang kayo na kahit paano ma-stress kayo, mag-DIY na lang kayo. Mhm. Kasi very personalized talaga yung experience nyo. Right? True. Ayun. So, yun. Yun lang naman ako sa namin i-share sa inyo sa episode to, episode 10. Yung if ever may mga first time na aalis ng bansa, so at least hopefully you have an idea na if you wanna go DIY or mag-tour package ko. And sa DIY nga pala, there are a lot of Facebook groups, pages na pwede nyong salihan Mhm. and makakakuha ka ng idea doon Mga tips. mga tips. Saan pwedeng pumunta. Sa DIY ito sa DIY. True. Or may Reddit din naman. Yeah. Tapos marami ng vloggers ngayon na very helpful talaga sila when it comes to kung anong pwede mong gawin if ever you're gonna be going to a specific country na gusto mong puntahan, right? Yes. Ayan. So there we go. This has been episode 10. Uy, magja-joke ako. Oh, wait lang. Ay, sorry. This has been episode 10, special episode Yeah. ng Oragon Talks. So, again, shout out kay Osa, nagtatagalog kami ngayon. So, hopefully na-enjoy mo tong tawag na to, episode na to. And again, before we end our podcast for today, let's go to Oragon o Bako. Bako.
So, merong isang lalaki, tumawag siya sa customer service. Okay. Okay? So, sabi nung lalaki. Ako yung customer service. Ako yun. Okay, sabi niya, hello. Ako yung customer Oh, service. hindi nga, tumawag na nga. Ito na, hello. Yes, ma'am? I would like to inquire. Mhm. How long is the... Hindi mali eh. Hindi ka nga, hindi. Ganito na nga. Sige. Hindi na ako Ayan, contact. Oh, sige. sige. May isang lalaki, so Apple kasi. tumawag siya sa customer. Okay. Sabi niya, hello, I would like to inquire, how long is the flight to San Francisco? Okay. Ay, sabi ng operator, Hindi ko pa naririnig yan. just a minute, sir. Sabi ng lalaki, thank you! Tapos sinabay, Ano yun? yun na yung joke ko. Hindi ko nag-gets. Matatawa ako pero hindi ko nag-gets. Sabi niya, hello, I would like to inquire, how long is the flight to San Francisco? Tapos sabi ng lalaki, just Nag-gets ka na. just a minute, sir. Tapos sabi niya, Grabe. Aray ko. okay. Yay! Okay. Oragon siya, oragon. Buisit. Hindi ko pa nag-gets nung una. Okay. Oragon siya. Okay, yay! Palakpakan sa mukha. Okay. Ayun. So anyway, I hope you enjoyed our episode for today and hopefully you've gained knowledge, something from us, especially if you're traveling outside of the country. So depende na talaga yun sa kailangan nyo. DIY ba or tour package. So depende sa needs nyo talaga. Alright? Alright. Okay. So again, this has been Dirk. This is Joy. And thank you so much for tuning into Oragon Talks, The story ng buhay. Bicolano style. Goodbye! Nag-ano ba? Di pa. Mag-record ba talaga?